Tapatserong Pobre. May kasama ko ngayon dito, si Nico at saka si Michael. So, pupunta kami ngayon sa Boracay. Dito kami tulog sa Clark dahil maga yung flight namin. May kasama kami isa pa, si Jomar. Tingnan natin kung anong makikita doon sa bagong bihis ng Boracay. Actually morning, kaya maaga kami nagising. Pupunta kami ngayon sa isang lugar na nandun din si Jomar para puntahan. Pupuntahan namin ngayon si Jomar kasi umiiyak na ngayon. Kakahintay sa amin. Aga niya kasi dumating dito sa Clark, kaya hahanapin pa namin kung saan nasaan siya ngayon. Guys, dito na kami ngayon sa Calibo International Airport. Actually, nakaganito kami kasi health promotion kami. Sabi ni Jomar, sponsor namin Calibo. Mag-i-sponsor pa sa amin mamaya para sa lunch si Jomar. Jomar, tayo mag-i-sponsor? So, may pupuntahan kami after dito. Pupunta kami sa namin kakilala para kumain lang. Sa kina Steven. So yun, nakita niyo naman yung lugar nila. So ngayon pupunta na kami sa Boracay Island. Sakay kami ngayon ng isang pambong. So almost 15 minutes yung biyahe na mapunta ng Boracay Island. Actually,